In this video, mag-a-apply tayo ng unemployment benefit sa SSS. So makikita natin yung buong proseso at ano nga ba yung mangyayari. Magiging successful kaya? By the way, kung first time mo sa channel natin at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Nandito ako sa website ng SSS, that's sss.gov.ph. Click ko tong member at mag-login gamit yung user ID and password. Kung ang gamit nyo ay yung cellphone ninyo, basta pumunta lang kayo sa same website na sss.gov.ph at makikita ninyo, parehong-pareho lang yung proseso at makikita ninyo. Sa pag-apply, pumunta lang dito sa benefits at hanapin ang apply for unemployment benefit. Linawin lang natin na sa prosesong to, hindi kasama yung mga nag-resign na employee. Instead, kung yung company yung nag-decide na alisin kayo, na i-let go kayo, halimbawa magkasara yung company, or na-redundant kayo, or kahit anumang dahilan kung saan yung kumpanya yung nagdesisyon na i-let go na kayo as employee. At doon na pwede mag-apply ng unemployment benefit. Mag-uumpisa tayo dito sa SSS. So, nakapunta na ako dito sa apply for unemployment benefit. I-check lang kung yung member's contact information ay updated. Napakahalaga na dapat accurate ito, tama yung mobile number, email address, para kung may follow-up email or na-reject ba, na-approve ba, or any updates from SSS, makukuha natin either from cellphone or email address. Kadalasan via email address. Kung hindi pa to updated, i-click lang tong click here to update contact information. At dito sa bandang baba, i-check lang yung mga kailangan na i-update. Ilagay lang yung updated na cellphone number. Kung yung email address i-update din, i-make sure lang na i-check to at ilagay yung tamang email address. Since sa akin wala namang correction, balik na tayo dito sa benefits at mag-apply na ng unemployment. Sa claim application details, ilalagay dito yung date of separation. Halimbawa, umalis kayo ng kumpanya or nilet go nga kayo, this date, pwede nyo rin palitan. I-make sure na ito talaga yung pinakahuling araw nyo doon sa kumpanya. I-click itong proceed at may mga additional information pa rito. Employer name, and then employment category as of date of separation, piliin lang din dito. Agency to apply for Certificate of Involuntary Separation, DOLE yan. Bali, later on, sa video, ipapakita ko rin yung proseso doon kung paano mag-verify. Preferred office, pipiliin dito yung sa preferred ninyong DOLE office. Normally, kung ano naman yung pinakamalapit sa inyo or yung nakakasakop sa inyo. Next is yung involuntary separation reason. Pipiliin dito yung dahilan kung bakit naalis sa kumpanya. Disbursement account, bali na-enroll ko na dati yung GCash ko. Meron kaming hiwalay na video kung paano namin yan nagawa. Kapag okay na lahat, i-click na tong proceed. Nagkakaroon tayo ng error na service unavailable, please try again. So, ang gagawin ko is i-refresh ko to at mag-login lang ako, ulitin ko lang yung buong proseso. Andito na ulit tayo, click yung proceed. I-review lahat ng details dito. Please be informed that the estimated amount of unemployment benefit is nasa ganitong amount. And then, kapag okay na lahat, i-click na tong proceed. Scroll down sa baba, and then merong certifications na dapat na double check na natin and true and correct yung mga nakastate na information sa taas. Also, ino-authorize din natin yung SSS na i-deduct yung makukuha natin sa future benefit just in case na mag-fall below sa mga reason na ito. Isa na dyan is halimbawa na-rehire or nakatrabaho ulit within compensable period or within 2 months from the date of involuntary separation. Mas maganda na basahin nyo to further bago mag-proceed. Sa akin, okay na. Check ko to and then proceed. Merong consent ulit dito. Click ko na tong submit. At ito na, meron na tayong transaction reference number. Napaka-importante nito kasi gagamitin na to sa mga succeeding steps na gagawin natin. Also, linawin natin na hindi dito natatapos. Nag-apply lang tayo, hindi pa na-approve. At para ma-approve yon, yung mga next step ay i-inform ang company ninyo or ang HR nag-apply na kayo sa SSS. May participation pa kasi sa side ng employer or sa company na pinagkatrabahuhan ninyo na kailangan nilang i-approve or i-certify sa side nila. May ma-receive na notification sa email mo or dito sa SSS kapag na-certify na nga yung in-apply mo. After na certification na ginawa ng employer or ng HR ninyo, doon naman mangyayari yung filing sa DOLE. Siya nga pala, pwede niyong bisitahin ulit yung sa benefits na tab and then apply for unemployment benefit. Andito ulit yung transaction reference number. Just in case na nakalimutan niyo yon, pwede niyong balikan yung online account niyo
Pwede rin i-cancel from here, pero sa akin hindi ko i-cancel kasi nga, puproceed ako sa next step, which is pag-usapan na natin. Ito nga rin pala yung na-receive kong email from SSS at malinaw dito sa email na may hinihintay nga doon sa employer. At kailangan siyang gawin within the time frame or date na pin-provide nila. So basically, parang merong 5 or 6 days kasi kung 3/18 nag-submit ng application like ito, March 18, merong until March 24 para i-certify to doon sa company or sa HR. Again, i-inform na sila para walang problema at dapat ma-certify nila yon within this date. Ibigay sa kanila ang transaction reference number na nakikita dito sa bandang baba. And then afterwards, pwedeng after few days or kapag nalaman nyo na na-certify na nga ng HR, pumunta lang kayo sa SSS online account ninyo, may mga notification dito, yung unemployment benefit system. Yung unang update ay ito, which is yung pinakita natin sa email. Yung pangalawa naman ay ito na. Bali, putol lang siya dito. Ang ginawa ko ay nilagay ko na lang siya dito sa Word document. So, nakalagay dito na yung unemployment benefit na sinabit natin has already been certified by the employer. Ito yung transaction number at ang next step na ay magpa-file na tayo sa DOLE. Online lang to gagawin. Ito yung mga requirements. One valid ID na may picture at pirma doon. Also, yung notice of termination from the employment. So, most likely, dapat may na-receive kayo na either severance letter or notice of termination nga mula sa kanila. Kung sakaling wala nito, pwede magpagawa ng affidavit of termination of employment. Also, dito sa DOLE, kaya rin kayo nakikipag-coordinate sa HR ninyo ay dahil kailangan nilang i-upload yung list of employees na na-terminate doon sa database or sa listahan ng DOLE sa pinaka-website nila. At kapag nga nag-apply tayo at nag-match yung pangalan natin dun sa listahan na in-upload ng employer ninyo sa DOLE website niya, malaki yung chance na makuha na natin yung unemployment benefit. So, ang mangyayari is lagi kayo makikipag-coordinate first sa SSS, online lang siya. Pangalawa, sa company ninyo. Depende sa company kung anong method, via email, via call, or via personal appearance. Sa amin, email lang. At yung third nga ay yung sa DOLE application na. Which is yun na yung gagawin natin. Ito yung sa website ng DOLE, Certificate of Involuntary Separation. Pwedeng i-track yung application dito kasi may makukuha naman tayong tracking number later on. Pero for now, kailangan fill upan lahat ng information na nakikita dito. Halimbawa, yung name, yung first name, yung transaction code from SSS. That's why kailangan yung transaction reference number doon, cellphone number. Also, yung details about dun sa company, yung name ng company, region, at kailangan mag-upload ng notice of termination at valid ID na din. So, kompletuhin ko lang lahat ng to. Click ko na tong next. I-double check lahat ng info kung tama. At sa akin, okay na. Na-double check na lahat. Click ko na tong submit. Submitted successfully. Importante itong tracking number kasi ito yung gagamitin natin para nga naman ma-monitor kung ano na yung status ng application dito sa DOLE. Halimbawa, kapag bumalik ka ulit sa website ng clearance for DOLE, track my application, i-paste dito yung kaukulang number na binigay kanina, track my application, at ito yung lumabas for evaluation at andito yung office na pinili natin para sa DOLE. So, stop ko tong recording ulit at proceed tayo kapag may updates na regarding dito sa application natin sa DOLE naman. At within the same week, bali 3/18 kasi ako nag-file sa DOLE. Naka-receive ako nung 3/22 na rejected yung application ko. Ang pinakadahilan ay hindi dahil sa in-upload kong document. Kapag kasi chinek nyo yung SSS online account ninyo, makikita nyo rin yung status doon, rejected. And iisipin mo na baka may mali doon sa required documents na sinubmit mo. Nung dinouble check ko, tama naman lahat ng in-upload ko. Yun pala makikita ang totoong rason dito sa track my application ng DOLE. Bali, ang gagawin nyo lang, balik lang dito sa website nila, track my application, and then i-paste dito yung tracking number. Kapag kinlik nyo itong track my application, hintayin nyo lang mag-load at makikita yung status, also yung pinakadahilan. Ang pinaka-reason pala nito ay hindi dahil nga sa requirements na in-upload ko, kundi dahil sa site doon sa kumpanya pinagtrabahuhan. Dito, hindi pala na-upload sa database or sa ERS, that's Establishment Report System, yung pangalan
Kaya nung chinek ng DOLE, wala yung pangalan dun sa report. That's why na-reject to kahit kompleto ka ng requirements. So yun yung gagawin ninyo, makipag-coordinate sa HR at i-follow up or i-double check sa kanila kung na-upload ba sa ERS yung pangalan ninyo para dun sa list ng involuntary separation nga. So ang ginawa ko, inulit ko lang yung buong proseso. At nung pangalawang apply ko na nga, which is ito na yon, na-approve na siya. So pag kinlik ko to, andito na yung amount, ito nga pala yung maximum, at na-approve to nung 24. 26 ngayon, so after 2 business days, nakuha ko na yung pera mismo sa GCash worth 19,600. So yun yung naging overall experience ko sa pag-apply ng unemployment benefit dito sa SSS at DOLE. Tandaan na makipag-coordinate pa rin kayo doon sa kumpanya pinagkatrabahuhan ninyo. Madali to kung hindi pa sarado yung kumpanya, pero kung sarado na, i-make sure lang na habang may kausap pa kayo na i-upload nga yung pangalan ninyo sa ERS para hindi maging rejected yung status, instead maging approved na katulad nito. Sana nakatulong tong video na to. Kung pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede niyong i-check itong mga nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!